Sabi ko gusto ko may Mayana din sa labas. Kaya sabi naman nila, pag naglilinis sa labas, makikita mo laging putol yan, laging putol. Ba't ka umiiling? Lakas ng ulan kagabi, ano? Ano, may na-damage na plants? Hindi. Wala naman. So, it rained very hard last night and we thought it was going to flood. But, fortunately, it didn't. So, it seems we don't have any plants damaged. Mukhang healthy naman yun, ah. Ito yung mga dati. Economia. Lightning. Ang tawag na. Oo. Episya yata. Yes. But this was eaten by the dog, or was it? Oh, I know, I remember. Someone forgot to water this and he thought it died. But it didn't. Still alive. You're removing the excess water. Ayan ko na sila punasan. Talsik madumi. Okay. Hindi ko lang sa ano. Baka kasi anihin niya ano eh. So that was a really strong rain. Ngayon ako na pupunasan. Lagay ko muna siya dyan. Look at what the rain did. Lots of dirt on the side. Wait lang. Okay. Mabigat eh. Oh, you want to move this? Papasok ko sa loob. Okay. Kaso may plastic na. Okay, so later we'll be moving this inside. So what plant is this? Aglo. Aglonema. Nilabas But I ko thought this siya. was like reddish. It's not. Ganito to dapat. Yeah. Kaso Supposed to nasa be- loob ng bahay. Bukan ko siyang ilabas. Nung nilabas ko siya, nagkaroon na siya ng bago. Ah, I see. So it needed sunlight. So it was dying when it was inside. Aglonema. Tapos, natumbay yung Outdoor. dahon. Siguro naghanap siya ng sun. Yeah, it's more an outdoor plant. Ano siya? Okay lang sa morning sun. Huwag lang yung afternoon sun. And I think it should be reddish, right? So without the sun, it turns green. Ito siya dapat. Oh, yeah. I think it should be more reddish with some, patterns. Hey, you still have Christmas decorations here on the door. You forgot. Christmas every day. Ano ba ba? Buhay yung kinating stone. Galing yan dito. Look. Yes. So this is the mother plant of those cuttings. And this plant is, what's the name of this plant? May snow eh. Nakalimutan ko. Yeah, snowy plant. Yeah. Okay, na tayo. Kaya kailangan ito na arawan kasi pag hindi, magi-green siya. Ito. Yeah, same as the aglonema. No? If it's not too much exposed to sunlight, Gusto turns ito darker. araw daw talaga. And- Parang ito rin. Yeah. Kung hindi mo ito pinaarawan, magi-green din siya. So the variegation disappears. See? Bagay kay ate, yung nasa ilalim ng ano niya, green na lahat. Wala na siya. Anong kulay? Ito ang nasa taas inakyat ko dahil hindi rin siya naarawan. Nag-green yung kalahati. I see. Ay maaraw sa taas. So it means that if it's exposed to less sunlight, it produces less chlorophyll because chlorophyll is green. Does that make sense?
This looks like a very primitive plant. Yan, nabuhay. Akala ko namatay. Hindi ko lang siya ginawa. Buhay, akala namatay. Photos. Lush Next na year, siya. cascading photos. Lush na siya, lush. Lush. Yan. Yan yung aking. Kinat-cut ko yan ang gasal, dumago. Oo. Cut lang. So if you want your pothos plant Tapos, to become more lush, just cut the stems, and of course if you cut once it will turn into 2 stems, and if you cut those 2 stems then it will turn into 4. Wala, meron pala akong itatanim na nagbuhol-buhol na sila. Ayan. And if you cut this, for instance, you can make a new plant. If you can see the roots, there are the roots. Yeah. Ayan. Yeah. Oy. Anong Mariana? Marian. Saan Maria? Mayana to. Andito. Itong Mayana. Show them. Mayana na. It's Mayana, not Mariana. Mayana. Sino matanda? Saan ba? To? Okay. Mayana yun. Sabi ko, mahihingi na lang kayo. Sabi niya, kung ano, kaysa magnanakaw ako, mahihingi na. Nga naman. Yan dito ko. Palagay niya muna. Yung kulay dilaw daw. Ilaw. Ay, maliit. Oo. Malalaki niya siguro muna. Sabi mo. may nakayatok niya ito. Ayan. Ay, yung maliit. May nagiging interesado. Meron ako dito, may cartons ako. Ayan. Mayana. Ayan, Mayana siya, Mayana. Sabi mo nagtitinda dito. Gusto mo magtinda, Kit? Sino ba siya na? Gusto mo magtinda, may bibili niyan. Ah. Oo, ba't di mo iyan dyan? Gusto mo yan. Nagka-cuttings niya ako. Marami na akong cuttings sa taas. Ayun o, tinatapanaw mo. Ayun sa taas. Para sa ko, bibenta ko nga ito. Oo, umulan. Tapos naubusan ako ng lupa. Kailangan marami kang paso. Oo, pumila ako ng maliliit. Pang cuttings lang. Ating isa. Kasi mabilis naman siyang paramihan. Sabi nga ni ng aso. Nagay ko nga sa taas kasi gusto niya ng araw. Ayun o. Oh, yeah. Kawawa Yeah, na look ang kulay niya pag hindi siya naarawan. Yeah, look at those. Those are Mayana plants, cuttings. So yun ang pinagtripan niya yung Kulay dilaw, minsan sa niya maganda yung dilaw. Ayun din, maliliit. Kaya maliit lang daw. Kasi kakaano ko lang yan. Kanya sarap daw kita siya. Sabi ko, manghingi na lang kayo. Ano ulang naman, hindi. Ayun pa siya oh. Kinat ko yan doon, nakikita ko. Kung nakikita mo yun nandun. Ayun. Hindi mo kita. Nilagay ko doon. Bunga buhay na yung nandoon. Ito daw yung gustong kunin ng kapitbahay. Yung sa labas. Okay, some neighbors are interested in picking some of the Mayana's Sa plant planted. box ko. Yeah, outside. Well, very soon we'll be selling Mayanas. Ayan. This. Ayan. Yeah, that's the one. Yan sa nakatanim sa labas. Yeah, so if it's outside, you might not get the chance to see it grow because people will be picking off the branches. Atik yun. Ayan. So yeah, it happens. Ito yung pinapaano sa akin ni Ate Tina. Ayan. Pinagsama-sama ko. Oo nga, no? Di mo mahirap tanggalin yung ugat niya? Hindi mo ispaling yan? Hindi, ganyan na siya. Papalakihin ko siya na kaganyan. Ang dami na ugat niya. Malaki naman yung paso. Igisa lang naman sila eh. Ayan. Parang ito. Ganda ng puting pa to eh. Oo. Sabi mo matatas ka ng putik. Yun nga. Parang naman tayo magpunas.
Punasan ko. Pag ano doon. Baka kami, andyan na si Eva Tadan, ha? Oo. May ko na siyang gubat. Hindi kasi napaparami ko yung Mayana, kaya mismo ubusan ako. Pag nakita ko na, kasi kailangan daw siyang ikakat para lumago. So, pag yung kinakat ko, tinatanong ko ulit. So you need to cut these Kaya yung stems kinakat if you ko, want to nalagay ko make doon sa labas. the plants more lush, you know, develop more stems, grow more Extension siya. stems. Sabi ko, gusto ko may Mayana din sa labas. Kaya sabi naman nila, pag naglagay sa labas, makikita mo laging putol yan, laging putol. Kaya nga, pinapalaki pa. Kapakagat ko siya kay Trixie. Oh. Pwede ka na magbenta kasi. Ayun na nga. Siyempre, ayoko naman ang sabi ko nga maglalabas ako dyan. Lagay ko 50. Ayun nga. 50, cutting 50. 50 cuttings with pot na yun. Grow your own. With pot na. Ha? Oo, kasi nilagay ko yun sa maliliit. Yung maliliit kasi yung mga orange. Pag malaki na, kasi mapipilitan ka rin i-repat yan pag malaki na. So pag i-repat mo, di bumili ka na pasong puti. Yung mga ganyan, kailangan mo munang i-establish siya ng matagal para yung ugat niya malalaki na. Bago mo siya ilipat sa ano. Kasi ang ngayon din yan, bibili kong ganyang pots, lalaki siya ulit, lilipat mo na naman siya, lilipat mo na naman siya. Kasi walang puting maliit, ano? Ay, maliliit yung puti, mas mahal. Siyempre kung magbibenta ka, bibili mo mas mura. Kasi sila na maglipat. Kasi Oo iba nga. naman yung parang plastic lang. Kasi ayaw naman nila nung Oo. pot na bibigay mo. Kaya di nag-flower na naman siya. Oo nga. This is our miniature rose. Uy, cute nga pala. It's our miniature rose. Sabi ko na- Doesn't grow any larger than this. So, mga ka-hardinera. Mga ka-hardinera. Hardinera. Ka-hardinera. Ayan. Ah. Oh, sana po nagustuhan niya aming vlog. Like and subscribe. Like and subscribe. Share on Facebook. Share on Facebook. And see you on the next vlog. Why is it difficult to conclude? Tama ba yun? Why is it always difficult to Oo, kasi conclude? hindi kasi na vlogger. Yeah. So, see you guys. Pasensya na.